Hello everyone! Hello mga ka-DIY! Welcome to my channel. Sa video pong ito, at kung nakikita nyo po ay mayroon tayo ditong lumang study table. Ito po ay ginamit ng mga tatlong babaeng anak ko nung sila ay elementary. So mga dalaga na sila ngayon kaya hindi na nila ito ginagamit at medyo na aalangan na sila. So ang gagawin ko po ay itra-transform ko po itong study table na to sa medyo modernong klase ng table sa pamamagitan ng pagbalot ng sticker na ito na wood grain ang kanyang style. Ayan, kita nyo po yan. So ganun lang po, babalutan lang po yan at kakalasin ng mga tornilyo. Kung mapapansin nyo po ay puro kalawang na rin siya. So, abangan nyo po mga ka-DIY ang gagawin nating transformation sa lumang study table na to. Stay tuned po, babaklasin ko lang.
po mga ka-DIY, ito na po yung ating finished product na nilagyan ng sticker. Okay. So, ayan na po siya. At mukha na siyang kahoy. Mukha ng totoong buong kahoy. Okay, so maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video na to. At sana po ay nakatulong. Pwede nyo rin po itong gawin sa inyong mga lumang study table. Maraming salamat po mga ka-DIY, at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at hit ang notification bell para mas marami po kayong bidyong aabangan na mayroon kayong matututunan. Again, maraming salamat po.